coffee machine, guys. Hey, hello, GB Guitar. Thanks for coming. Ano, ayan. Wala silang hilig sa coffee. Guys, ano naman guys sa nakapin, guys. Isusunod kita, ano. Sir Henry, thanks for coming. Magalab shout out. Ayan, sinasabayan ko ng sa umaga, sa hapon kasi hindi ako masyadong makaano kasi masyadong gamit nila yung ano ba, internet. Sobrang hina ng internet namin. Paikot-ikot ba. Para makapag-update ako kahit nag-work, sinasabayan ko. Bigyan lang shout out. Sir Henry, salamat. Dito tayo maka-LS sa taas eh.
Garbage, small and big.
Kasama ka ba ni, ano? O, nag-ano sa akin si, ano na, kasama ka daw? Sabihan mo, magpabili ka pakitimay ng malaking ano ba, malaking ano, yung relo, panlagay sa kusina. Tapos tissue. Na gagalit ka naman, sabi ni Alas Bibi. Kasama ka daw. Ganyan na ang trabaho niya. Yung nagtatrabaho dito. Amoy, ano ba dito Jennifer sa kusina? Malansa. Hindi ko na kulang pa, ano, alam na.
Ako, still, Nario, the, ano, say, this one hot. Because I don't know how to fix. Sobrang. For million in the house. Salamat, guys. Tensya na, busy-busyhan ko si Pigay. Always busy. Prepare ako ng, ngayon nagpe-prepare ako ng ano ng amo ko. Habang naglilinis, hindi ko pa kasi nagawa yung ano niya, almusal. Uy, sino yun? May friend niya. Hirap pagsabayan ng ano, no? Hirap pagsabayan ng white at saka ano. After nito, wait naman ako ng puro cheese yan, guys. Wait naman ako ng, hindi pa ako tapos magma. Ayan. Prepare ako ng almusal ni amo. Nakailang ano na ba ako? Hello? Sino to? Hindi ko makita. Wait. Chiron, thanks for coming. Sino? Chiruno, thanks for coming. Magalang shout out. My friend from Africa. Ayan. Guys, pa-support naman, guys. Support naman, guys, kay ano, Chirino. Dami naman itong kitatay. Parang, ano naman sila. Prepare ako ng almusal, guys. Ayan, guys, oh. Almusal ni amo. Ayan. Yeah, always may signal. Dito natin. Kasi hindi pa ako tapos mag.
Kuya Juanito, thanks for coming. Mag-love shout out. Busy si Pingay. Naglilinis, hindi pa tapos. Kasi after nito magluto ako.
Pasok. Nakinireklamo ka daw sa akin, sabi ni Binata. Sabi mo, Kike, ano niya yung ano, hindi ko alam kung Ay, lumalamig na. lumalamig na dyan ka kasi. Hangin mo ba? Tingnan mo, wala ang init kit dito ka, oh. Masama ka, sabi ko kasi hindi ko alam, sakit ka kung may alam na ikaw pa kung magsabi kikit. Tinuruan mga kapatid. Ay, tulog pa ba si Binata? Ha? Tulog pa? Tulog pa? Sino? Tinitignan mo yung chinelo niya sa burado eh. Ang lamig man kasi yan sa'yo. Subukan ko sa mga kakuma eh. Kamu ko lang yan sa taan. Nakita mo ang numad ko pagkapak ko malamig kasi. Sige na. Basa ba yan? Hindi. Hindi, pinunasan ko dito sa carpet. Tapos nagre-reklamo ka, baka siyang chinelas ko doon kahapon, chinelas mo yung palang bakas. Hindi, sinilas ka? Oo, sorry. Ako nga din kayo today. Ano ba ako? Ay, kagabi. Bakit? Kagabi. Nanood sila din ng nanood. Hindi na naman sila nanood. Nakalo kami walang wifi. Tinanig nga sa TV. Nasaan na yung TV mo yan? Andun. Ewan ko sino magbuta ako. Kasi nandiyan mo sila. Si ano ba? Si Lugmong. Nagalit. Sabihin mo kay Jennifer. Tara. Aalis kami, manginginig kami ng panlinis. Yun na nga lang trabaho niya. Sabi ko nandoon naglilinis sa taas. Ganito yan, kasama ko din nanay yung sinabihan siya. Pagkahati mo sa maliit, ibaba mo siya sa bahay para magkilos. Pumunta ka na. Eh gusto nila kasama ko. Kita mo ha, pagdating nila, humiga pa siya. Kalalabs ka lang ano eh. Kalalabs lang yung tinatawag nung mag-doorbell sa'yo. Sabi ko naglilinis. Sabi ko niya sa din mo itimay. Hindi matatrabaho yung sa taas. Buti siya. Oo. Bisa mo, kung ano alam namin na tsaka siya pupunta, tapos alam ng ano oras papasok sino ka. Kaya nga. Magulang sa trabaho talaga lang. Magulang, di wag mong ano wag mong ano si Nora. Kasi buti siya, tulog-tulog. Kita mo, nainip siya. Bumalik sa siga niya. Umalis na yata eh. Hindi yan dyan. Bakit? Wala siya yan nun. Sinabi ko nila siya. Bahala siya. Problema niya na yan. Kung mabili siya o hindi. Dami na lang yung gusto sa kanya. Buti siya patulog-tulog kami. Pag oras na nababa kami, wala na yan. Ang sisa ng alas 8 yan, bumaba ka na kung ng alas 8. Kahit na lang po, nakita mo naman, dire-diretso trabaho. Pagkatapos ko dito, maliligo lang po. Sunod na nga ako kailangan. Buti siya, ganyan na trabaho niya. Hindi pala kumilos, wala na kayong mga magamit ng kandila. Kaya, ano ba, Hindi pala umalis, Jennifer. Gusto talaga, kasama ka pa. Pinayos ko yung ano yung Jennifer. Yung ano mainit, yung... Oo. Anong oras na ba? Mag 2 hours lang ako guys, tapos mag-end na ako. Ay 30 minutes pa pala. Naka-ano na pala ako. Guys, pa-support sa nakapin guys. Hal-hal na. Hinahal-hal na ako ba? Hindi pala umalis si Negro. Ang gusto kasama ka pa. Buti siya, ganyan lang pa, higa-higa. Nabuang man siya. Maingay guys ang nagla-live. Ano ba? Ay, ano ba si Sis Regine? Nagsabay pa kayo ni Regine? Naka-live siya? Naka-live siya, Sisi? Sige, mag-end na ako. Hello guys, salamat guys. Naka-ano na ako, naka 1.5
hours. Thank you sa inyo lahat, guys. Ah, Chirino, thanks for coming, Mkasis, Kuya Juanito, si Osang, sino pa ba? Si JB Guitar, Sir Henry, salamat. Sis Osang, mag-end na ako, si Iris, naka-ano daw si Roger naka-live. Madalang din naman na mag-live yun, ay mag-support ako, para makasupport ako. Si Celia, Binjindra, thanks for coming. Salamat sa inyo guys, sa lahat. Ayan, naka-isang oras kalahati din ako. Si Osang. Sis kaumpisa lang ba ni Sis Rogin? Hindi ko mag-ano na ako, mag-end na ako para makapag-support din ako. Madalang din mag-ano yun madalang din mag-ano siya, mag-LS. Uy, ba't ka mag-end? Hindi, para makapag-support kasi Sis Regine. Hindi na ako nakapunta sa kanya. Ayaw pag-end. Hayaan mo lang yan. Andun naman isa ko. Kasi itong isa ko kasi hindi makasupport sa kanya. Puntahan ko. Ka-start lang niya ba? Ka-start niya lang? Busy din kasi yun. Wala rin yun sa si Ate Lilian. Wala din net yun sa taas eh. Okay na yan guys. Naka naman ako. Naka isang oras kalahati na ako. Daisy, salamat. Para makapag-support din ako kasi kay Sis Rugin. Sabay ba kami ng oras? Hindi ko alam. Kasi kanina nung nag-LS ako, walang naka-live. Para makasupport ako ba? 5 million in the house. Salamat guys, salamat. Mag-support ako kay Rugin, nakakahiya. Sige. Salamat guys. Bago lang siya. Oh, sige. Para makapag-support din ako. Or siguro hindi pa naman matapos ng kalahating oras yun. Diretso ko ng 2 oras. Na lang, 20 minutes. Ganyan. Then, ako, doon na ako kay Sis Rogin. Mag-support din ako. Okay, sige. Ngayon lang pala siya. Akala ko sabay kami ng oras. Sige, tapusin ko ng 2 oras, guys. Yan lang. Habang naglilinis. Para makapag-support ako kay Sis Rogin. Daan na kayo. May lamig na ba? Hindi ginawa ko ng 3 gulit eh. Kanina kasi dalawa lang. Ilan ba talaga gulit mo? 3. Ba't ma-adjust mo naging 2 naman? Sino Kaya ba? nakakang sabi ko yung amig ko doon, hindi ba na yun? Alin? Meron. Yung nga. Ang bako pati. Kulog nga. Yung kagabi na amoy isda. Kaya nga, kulog nga. Kaya yung mukha ng kulog. Hindi, iba kasi yung kulog kit sa isda. Yung tubig ba na na-stock ba? Ate, may load ka ba? Kaya hindi. Pwede ka i-check mo kung bumaba na sa talaga. O, i-check yun ba? Oo, bakit? May isa ko kasi kami. Sumawag ka na? Pilitin mo ako kahapon kasi walang pambili ng notebook tapos na lahat ng bata rin. Hindi ko isa pang gusto hindi mo nagawa. Bakit yun ang sabi? Ako sa'yo. Hindi, ibig sabihin ko kasi tatay hindi nga hindi mag-transfer ba. Kaya kung ano sa kanya yung pera ba. Ako wala ko. Kaya yun lang gagawin ko kasi kung saan ko sa tuwing sahod. Ako hayaan ko na Siya na lang kasi hindi alam ni tatay. Naantay ko o bakit hindi alam ni tatay bakit siya nagtatransfer kiti na hindi sa card na nabayad na. Pero kaya nga sabi niya, kikiusapan ko si Dragay. Alam mo naman yan, kung makalimutan ko na. Sabi ko, kukunin ko na lang ako na magtagipag-usapan. binigay na sa'yo. Kagabi, Mas maganda nga mas maganda pag yung mag-end na nga ako. Bakit daw ako mag-end na? Mag-end ka na kasi wala akong naman sinasabi. Hindi, okay lang naman yan basta nakikita nila na kasi pang yan kumbaga tulong naman nila sa WH, diba? Okay lang yun kasi yun. May mga tao naman sila mga nag-uusap-usap kahit wala. Pero ikaw, live? Oo. Okay lang yun. May naka-live doon na friend natin. Kaya kita. Ni ha? Kaya kita. Lutuin mo kit yung mo ba? Wala tayong ulam, hindi lang nakapagluto.
Mami, naliligo lang ako. Susunod lang ako nanay. Nakailan pa ba? Mag-end na ako. Sige na, bye-bye na.